Kahit gusto namin siyang ipagamot, hindi namin magawa kasi kulang. Kulang na kulang kami. Makikita mo yung bata, sobrang hirap na hirap siya. Na kung pwede, ikaw na lang. Tinatsagaan ko na lang sa pang-araw-araw para mataguyod ko yung family ko. Hindi naman kami dalawa papayag ni Mrs. na hanggang ganito na lang kami. May naano naman ako sa sarili ko na kaya ko silang iangat bilang tatay para hindi nila maranasan yung hirap ng buhay. Sa liblib na lugar sa bayan ng Malinaw Albay, may isang pamilya na nakatira at mayroong mabigat na problemang dinadala. Ang kanila kasing anak na 2 taong gulang na si Al, matagal nang nagtitiis sa kanyang karamdaman. Naisin man nila na maipasuri kaagad ang kanilang anak, ay hindi nila kaagad ito nagawa dahil na rin sa kakapusan sa pera. Ang tanging pinagkakakitaan lang daw kasi ng kanyang mister ay isang service crew sa isang fast food chain. Kung minsan daw ay hindi pa ito sumasapat sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Dahil na rin sa kalagayan ng kanilang anak, dito na sila nagpasya na humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Kailan pa po ito nagsimulang sakit ni Baby Al? Nagsimula po siya nung baby pa po siya talaga. Bali, meron po siyang unang diagnosis niya is yung hemangioma po, yung meron siyang parang blood clot po dito sa sa bibig niya tsaka sa baba niya. Tapos, nung mga 6 months na po, hindi pa po tumitibay yung liig niya. Doon po kami nagtaka kasi usually po yung mga batang gano'n kaya na po yung liig niya. Siya po hindi pa. Lagi lang siya nakahiga, nakatagilid. Ano po yung sabi ng doktor patungkol po sa sitwasyon ni Baby Al? Nung 1 year old po siya, pina-check up po namin siya sa neurodevelopmental pedia, na-diagnose siya na cerebral palsy kasi po naninigas po yung mga katawan niya. So meron po siya ngayon na binigyan siya ng maintenance medicine po para po sa muscle relaxant niya kasi sa paninigas ng katawan niya. Once po nagka-seizure siya, nung 1 year old po siya, yung sobrang taas po ng lagnat niya. Ano po yung pinakakailangan pala ni Baby Al? Ngayon po, hinihingi ko po ng tulong yung MRI niya po. Yung niya, para makita talaga kung ano yung, kung bakit siya nagkaganon, yung cerebral palsy niya, kung ano naging cause po. Para maibsan ang alalahanin ni Nanay Mary Grace, ay ora mismo naming tinawagan ang tanggapan ng Ako Bicol Party List sa kanilang problema. Para tugunan ang medikal na pangangailangan ng anak ni Mary Grace, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ms. Jody Buenaobra, ang Program on Health ng Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistance to Indigent Patients o MAEP ng Ako Bicol Party List. Ora mismo po siyang pupunta ngayon sa DSWD para sa kanyang interview for MRI po ng kanyang anak. Tinawagan ko din po si Sir Gerson, ang coordinator po natin sa Camarines Sur, na kapag pupunta na po sila nanay doon sa Camsur, kung saan po mag-MRI ang bata sa NICC, i-assist po nila dahil meron po doong fund si Congressman Saldico. Meron din po siyang isa pang laboratory is yung EEG. Isabay na din po natin yun. Nung mga oras na iyon ay nabunutan ng tinik si Nanay Mary Grace dahil sa tulong na ibibigay sa kanya ng Ako Bicol Party List. Ang atin namang programa agad din nagpaabot ng cash assistance at grocery packs. Ay, maraming salamat po. Pagkatapos din ng ating programa ay wala na tayong sinayang na sandali at agad nating sinamahan si Nanay Mary Grace sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Development. Ilang sandali lang ang lumipas ay masaya nang lumabas si Nanay Mary Grace sa tanggapan ng DSWD. Baka sa kanyang mukha ang saya dahil may pagpapatuloy na nila ang gamutan ng kanilang munting anghel.
Matapos matanggap ni Nanay Mary Grace ang tulong ng DSWD, ay inihatid na rin namin siya sa kanilang tahanan. Makalipas lang mahigit 30 minuto ay narating na namin ang bahay nila Nanay Mary Grace. Pagpasok ng aming team sa kanilang tahanan ay dito na namin nakita ang kalagayan ng kanilang anak. Dito na rin namin nakakwentuhan ang ama ni Baby Al. Ayon sa kanya, Tinatsagaan ko na lang sa pang-araw-araw. Tapos, para mataguyod ko yung family ko. Tsaga lang, pang-araw-araw. Hindi naman kami dalawa papayag ni Mrs. na hanggang ganito na lang kami. May naano naman ako sa sarili ko na kaya ko silang iangat. Bilang tatay, para hindi nila maranasan yung hirap ng buhay. tanging pananalig na lang din daw sa Poong May Kapal ang kanilang pinaghahawakang mag-asawa. Yun lang siguro binigay ng Diyos. Kasi nakaano na yan sir sa natin. Habang patuloy ang aming pakikipagkwentuhan sa mag-asawa, hindi na napigilan ni Nanay Mary Grace ang kanyang luha. Kahit gusto namin siya ipagamot, hindi namin magawa kasi kulang kami. Makikita mo yung bata, sobrang hirap na hirap siya. Na kung pwede, ikaw na lang palagi. Kung pwede, kuhanin mo yung niya, yung kalagayan niya. Kaya lang wala talagang magagawa. Mas mahirap kasi talagang makita ng nanay yung anak na naghihirap kaysa yung ikaw mismo yung nakakaramdam sa sarili mo. Ngayon, dasal talaga. Super dasal. Namamanata kami, mag-asawa kami. Namamanata kami. Pinapanata namin yan. Para sa asawa ko, sobrang salamat talaga. Maraming salamat kasi ikaw yung naging sandigan namin. Ikaw naging lakas namin. Kung negative ako, napaka-positive mo sa buhay. Maraming salamat. Kung ano man itong pinagdadaanan natin, mula noon hanggang ngayon, ang dami na natin pinagdaanan. Pero ito pa rin tayo, di ba? Nagtutulungan. Sana malagpasan natin itong napakalaking pagsubok natin. Alam ko may paraan ng Diyos para maging maayos tayo. At may paraan ng Diyos para gumaling si Dos. Kaya maraming salamat, mahal na mahal kita. Isang mensahe naman ang ipinaabot ni Tatay Alfie sa kanyang may bahay. Mary Grace, yung tiyaga lang, tapos yung mga goal natin sa buhay, matutupad yun. Maghintay lang kasi may mga processing naman talaga yan. Sabi nga nila, hindi dinadaan yan sa paspas. Nasa process yan ng buhay. Walang bibitaw. Isang mensahe naman ng pasasalamat ang kanyang ipinaabot sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Kay Congressman Saldico, maraming salamat po sa binigay niyo pong tulong sa aming pamilya. Malaking tulong po ito para mapagamot namin at mabili ko yung pangangailangan ni Baby Dos. Maraming salamat po.